Maupay nga aga ato na tanan ano. Mm. Adi kami nga na han area kundiin nanabuan durda ko nga sunog So, kakulok. okay. Oo. Sir, pwede Tagalog na lang tayo, sir, para sa mga nakikinig Ayos po. natin. Oo. Yes po, Okay. yes po. Okay. Sir, regarding dito sa sunog na nangyari kahapon, by the way, anong oras yung fire call nito, sir? Oo. Nagkaroon no ng fire call around 12:02. May walk-in po nga nag-report sa opisina po ng Bureau of Fire Protection. Mm. At agaran naman po na nakapag-responde around 12:03 yung BFP po natin. At around 12:04 nasa fire scene na po sila. Okay. So, itong nangyari, sir, na sunog, yung alarma nito, hanggang itinaas hanggang anong alarma, sir? Oo. Ano siya sir medyo ano yung alarm kahapon kasi nagtulong-tulungan po kasi yung responde ng iba't ibang miyembro ng BFP sa iba't ibang lungsod po ng Biliran. Okay. So, well, itong mall na ito, sir, gaano kalawak itong mall na ito, sir? Kung titingnan mo, sir. Yung lot area po nito would be around 1,000 square meters po. 1,000. Approximately or more or less po. Around 1,000 square meters po siguro yung lot area po niya. Okay. Tapos, ilang floor ito, sir? Attorney? Dalawang palapag po ito. Dalawang palapag po ito. Doon sa information na tanggap nyo, attorney, anong floor nagsimula at doon sa section, ano yung sinimulan ng apoy, sir? Anong section? Yung sunog po talaga hindi nagsimula sa Naval Mall. Okay. Base po sa initial report po ng Bureau of Fire Protection, base po sa kanilang investigation, yung sunog po ay nagsimula po sa isang department store na nasa likuran po ng Naval Mall. Okay. Sa department store. Yung department store na ito, sir, ilang floor ito, sir? Attorney? One story lang po ito. Doon po nagsimula yung sunog base po sa initial report ng BFP po. Okay. Itong sunog na nagsimula dito sa isang establishment na nasa likod nitong mall, sir, ano yung mga paninda doon? Anong mga paninda doon sa sinimulan, sir, ng sunog? Oo. Yung department store po na ito, ang mga paninda po nila, dry goods po ito. Kasama na po dyan mga kumot, pillows, mga banig, mga plastic wares, mga gadgets. Mostly ganyan po yung paninda po nila. Okay. May nakasaksak doon na gamit or ano na sinimulan, sir, ng sunog, sir? Kahapon po kasi, meron po kasi tayong brownout po dito dahil sa repairs na ginawa po ng NGCP at ng local electric cooperative po natin. So bali kahapon, lahat ng establishments at kasama na po yung pinagmulan ng sunog, gumamit po ng generator set po. Okay. So yun tinitingnan, sir, na cause? Parang overheat or ano? Base po sa initial na investigation, doon po nagmula yung sunog sa generator set. Pero kino-confirm pa po yan kasi hindi pa po tapos kasi yung investigation ng BFP po. Okay. Itong mall na ito, sir, ang pangalan, sir, ng mall? Sa HM po, HM. HM Mall. Okay. Yes po. Okay. So, yung estimate damage, sir, magkano? Base po sa initial report ng BFP po, ang damage po is around 44 million po, more or less. 44 million. Totally borne Yes ito, po. sir? First and second floor, sir? Attorney? Lahat na po ito, kasama na po yung mga tinamaan ng sunog ng mga tenants po namin dito sa Naval Mall. Okay. So, may mga katabi pa, sir, na nasunog, mga bahay, katabi ng mall, sir? Ganon? Meron pa po. Okay. May mga establishments po siya na katabi niya. Tapos yung likod po niya na property ng LGU, yung Naval Mall, yung second floor po noon, ubos po yun lahat. Okay. Yung 44 million, kasama na ba ito estimate, sir, doon sa sunog na pinagmulan, sir? Yung establishment yes po, kanina? kasama po siya, sir. Okay. Opo. May nasugatan, casualty, sir, sa nangyaring sunog, sir? Sa awa naman po ng Diyos, wala po tayong malubhang casualty po. Minor injuries lang po. Na 4 po. Dalawa sa mga responders po natin,
Oho. May isang volunteer at isang civilian po. Okay. Ano yung tulong na ibinigay, sir, ng local government unit doon sa mga tenant, yung mga nasa tabi, sir? Saan sila ngayon? May ongoing po tayo na assistance na ibinibigay namin sa ating mga tenants. Pagkus po, meron na po kaming nailatag na area for their relocation. Mhm. Meron din po tayong financial assistance for them. At sa kasalukuyan din po, yung abogado po natin sa munisipyo, Mhm. tinutulungan po ang mga tenants po natin na ma-reconstitute ang mga documents po nila. Mhm. Ayun, okay. Ano 'to mga kuwan ito, sir? May mga titulo ito, mga nakatira, sir, sa gilid ng mall, sir? Wala. Meron pong mga tax declaration po ito, Okay. yung mga Mhm. Yung iba. nakatira po maligid sa mall po. Okay. Yung mga assistance, sir, pagkain, may naibigyan naman, sir? Oo, gano'n? Pagkain po, yung mga kaukulan na assistance na dapat na maibigay ay ibinigay po ng local government unit ng Naval po. Okay. Yung iba, sir, nasa evacuation center pa, sir. Yung iba, doon muna nakatira. Wala naman pong na-evacuate kasi ano naman po yung mga nagtitinda dito, hindi po sila mga stay-in residents ng kanilang mga establishments. Oho. Okay. Doon, sir, sa nasugatan, ano to, dahil sa sunog, may paso siya, gano'n? Oo. Yes po, yes po. Opo. Anong born, sir? First degree? Second degree? Mga first degree burns lang po, First degree. scratches. Oo. Okay. Doon, sir, sa mga komento, kasi may mga naglipanan na mga comments sa social media, itanong ko lang ito para sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Kasi yung fire truck daw, sir, ng Naval, gaano katotoo na walang laman na tubig, sir? Tapos biliran-biliran pa yung first responder, sir. Gaano katotoo yun, sir? Oo. Hindi po totoo yung mga reports kasi unverified nga po yung mga Mhm. reports na yan. Mhm. Bagos po, nung may report, may report ng walk-in reporter po Mhm. ng sunog ay nakapag-respond din naman po kaagad yung Bureau of Fire Protection. On scene na po sila at around 12:03, 12:04. Mhm. Ayun. Okay. Pinapayagan na ba itong mga tenants, sir, o yung mga may-ari ng mga paninda doon sa loob ng mall, sir, makapasok or bawal pa, sir? Attorney? Sa ngayon po sir, may kinakandak po tayong RDA na po, Rapid Damage Assessment Analysis po, Okay. para masiguro po natin yung kaligtasan ng lahat. Sa ngayon po, hindi pa po pinapayagan yung mga tenants na makabalik kasi ongoing pa rin po yung investigation at yung assessment po. Ayun. Okay. Itong mga nasugatan, sir, nakalabas na ng ospital o nasa ospital, sir? Attorney? Di naman sila na-admit sir kasi dito sa naitayo namin na medical post, nabigyan po sila kagad ng agarang lunas po. Ganun. Okay. Oo. So, siguro itong sunog na ito dahil, sir, sa init ng panahon no ngayon. Oo. Tapos samahan ko ng brownout kahapon. Yes po, madami pong factors yun. Although ongoing pa naman po yung investigation natin. Okay. Si Mayor Espina, nakakuan na, sir? Nagbisita na, sir, sa kuan? Sa area kahapon mismo? Nakita ko doon sa video. Kahapon po she was on site. Siya po yung nagbigay ng direksyon sa lahat ng pagbigay ng responde doon sa mga nasunugan po. Oh, yun. At sa pag-apula po ng apoy po. Okay. Si Ma'am Jera, baka may kuan, sir? Oo. Additional? Yes po. Oo. Thank you po. Okay. Sir. Yes, Hi, ma'am. hello po. Yes, ma'am. Good morning. Good morning po. Oo. So far nasabi naman po lahat ni attorney. We have had our media coverage yesterday. Nagkaroon kami ng live po. Nagbigay kami ng impormasyon galing mismo kahapon po. Yung incident commander namin, of course, is the provincial fire marshal. And then kasama natin yung PNP sa nagpagbigay ng security. Yung local electric cooperative po natin ay nag-assess po sila. In-isolate po nila itong buong area para ma-ensure po na hindi na magre-rekindle yung mga fire na doon sa mga wires. Kagabi po hanggang madaling araw po na nag-overhaul ang ating mga BFP personnel na para ma-ensure po na wala na po talagang muling magniningas na apoy doon sa ating area. And kung ano nga po, si Mayor po hanggang madaling araw din po namin kasama dito sa Incident Command Post. Kasama namin sa nagde-direct ng mga
mga kailangan naming gawin para ngayon sa response po namin Oo. dito. Ma'am, yung PNP nakabantay para iwas sa looting, no? Walang Yes makakapasok. Oo, ganon. Yes po, sir. At para ma-verify din po namin, kasi po yung mga tindahan po dito, meron po silang mga cash vaults. So, ginagawa namin po is pinapadaan namin dito sa ICP kasama yung Business Permit Licensing Office namin. Pini-verify namin yung identity nung sinasabing establishment para sigurado kami na yung kukuha man ng cash vault or mag-check doon sa kanilang establishment ay totoong owner talaga. Maiwasan po namin. Pinaghandaan po namin ang looting as per directive po ni Mayor. Okay. Yung mga kuan naman na tulong, pagkain, ready na doon sa mga nasunugan, ma'am? So far naman po, binibigyan po namin sila ng sa ngayon nga po, since kasama namin yung BFP, meron po kaming fire assistance, fire victims assistance area na pwede po silang mag-file dito ng kanilang affidavit of loss and damages. Pwede po silang kumuha ng kanilang fire insurance. Meron po tayong taga-dole na nag-check-in po dito to check for the workers and mga employees ng ating mga establishments na apektado. Andito po yung barangay para sa barangay certification. Kumbaga gumawa po kami ng one-stop shop para sa mga business owners and establishments po dito. Ayun, okay. Pero so far sa ngayon, ma'am, wala nang mga nakikitang usok pa, pakunti-kunti sa area, ma'am, negative na? Yes po. Right now po, yung ating magbubuhos pa talaga ng tubig para ma-ensure po talagang basang-basa yung area dahil mainit nga po yung panahon. Baka mag-rekindle yung apoy. So babasahin po talaga ng gusto yung buong building. So ngayon binibigyan po namin ng konting panahon yung mga tenants natin na yung hindi masyadong affected, yung mga partially damaged, makuha yung mga goods nila na salvageable para hindi naman po masama sa pagbasa at pagka-damage po ng dahil sa tubig. Ayun, okay. Sige, ma'am, baka may mensahe kayo sa mga nanonood sa atin, nakikinig sa Bombo Radio. Although nandyan si Mayor, nakaantabay sa anumang mga kinakailangan. Go ahead, ma'am. Yes po. Ang LGU Naval po ay handang tumulong po sa ating mga apektado na mga establishments. Ginagawa po namin ang lahat. Magbibigay po kami mamaya ng financial assistance. Andito po kami nagbibigay ng legal assistance. Ang ano lang po namin is, ang hope po namin is hindi po masyadong maniwala ang mga tao sa fake news. Yes. Ginawa po ang lahat ng ating mga responders, ng ating mga bumbero. On-site po sila. Doon po sila mismo nag-report kung saan nagsimula yung apoy. At hindi, yung mga tao kasi iba nafo-focus lang sa certain areas ng lugar. Hindi nila nakita na andun na po yung mga responders natin sa mismong on-site, and pagdating po ng mga additional manpower mula sa ibang munisipyo ay nalibot na po natin yung buong area na apektado ng sunog. So yung ano lang po namin is yung sa mga tao po, sa lahat ng mga manonood, huwag maniwala po sa fake news. Yeah. Maniwala po tayo sa kung ano man ang official na pahayag galing sa LGU at galing sa mga ahensya na responsable at nag-responde sa nangyari kahapon. Oo. Ma'am, ihabol ko lang, yung establishment na pinagsimula ng sunog, anong pangalan, ma'am? HM po, HM. HM, okay. Yes po. Yung malaking mall, anong pangalan, ma'am? Naval Mall po. Ito po yung LGU property po. Ito po, actually po, naging biktima po ang LGU doon sa sunog. Dahil nagsimula siya doon sa likuran na part. Ayun po ang nangyari. Yung likuran na part, ma'am, yung sinimulan ng sunog, ano yung pangalan? HM? HM, tama? HM po, HM. Okay. Sige. Ma'am Jera, thank you so much sa pakisabi Yes, kay sir. attorney. Salamat sa oras. Attorney, Thank you po. salamat sa oras, Thank ha? you po. Sa Bombo Radio. Ingat kayo dyan. Salamat. Thank you. Okay. Tapo.